Tinutokso ko na sila before the start of the shoot kasi before, nung in-announce kasi na sila ng cast, lumalabas yung mga PBB video clips nila nung teenager pa sila. Si Marco pala iniyakan si Heaven. Tapos may halikan na gana. First kiss. They seem like a perfect match. Yes po. Siyempre, tinutokso ko na sila before the start of the shoot kasi before, nung in-announce kasi na sila ng cast, lumalabas yung mga PBB video clips nila nung teenager pa sila. Si Marco pala iniyakan si Heaven. Tapos may halikan na gana. First kiss. So ayun, so nung first few days, sobrang tuksuhan silang dalawa. Sobrang tinutoksohan sila sa isa't isa. Pero, alam mo yung Sir Mario, hindi ko pala, after the shoot, natapos kasi kami nung Feb, tapos ngayon napapansin mo sa social media, yes, may something. Hindi ko alam. Sagutin nyo nga. Si Marco muna ba sagutin natin? What's that something, Marco? Go ahead. I mean, of course, if people watch PBB, like our batch, I did like her at that time, and we lost track of each other. And I just didn't, I mean, I did recognize her at the same time, but it was like a matured version of her. And while working, I just saw different sides of her that I never knew about. And I liked it. I did. And while working with her, I saw how supportive she was, which is, to me, is the most important thing. I don't like having drama on set, I don't like that stuff. And just the fact that she gives me what I need. It's like the only thing I can do is just make her happy on set as well. Yeah, so I did enjoy my time with her. I did. Sige, Evan, pag-isang ko. What do you give Marco? I guess the motivation. Yes, motivation. Tsaka kasi si Marco, pag hindi niya pa siya kilala, sobrang serious niya as a person. Yun yung aura na binibigay niya. Pero once na makuha mo na yung kiliti niya, yung humor niya, so may mga times na nasa set tayo direct, tapos hindi kami makatake kasi tawa kami ng tawa sa isa. Nasa mga inside jokes lang naman. And yun, basically, lakas, tawa, para naman masaya sa set. So, Director, it's like, parang mini-mirror yung buhay nila dati, then and now. Yes. Perfect match po, kung yun yung tanong. Recently may mga lumabas kayo mga photos. Kino-compare yung photos niyo from PBB and yung mga photos niyo ngayon. So, of course, yung mga fans niyo na nung balik at nabalik yung feelings nila at kilig nila sa inyo, nabuhay ulit. Sa inyong dalawa ba, bumalik ba yung feelings niyo sa isa't isa? O nabuhay pa ulit yung feelings niyo sa isa't isa? With magic sigawan na ganda. Alam niyo po, ako laging sumusunod ng muna eh. Go first. Yes, ako nga dun sa first sa story ko niya, sinagot niya talaga ni Marco. So ngayon, si Evan naman. Let's say, yung sa PBB, siguro ngayon yung mas deeper yung emotions. Yes. So, basta kung hindi ko naman sagutin. I guess, yeah, I mean, a tiny crush is there, you know? I mean, yeah, come on. I don't know. I'm sure that there's definitely something there for me, but I'll take it slow this time. Okay, yeah. There's a lot of work, so there's time, you know? Ikaw, Heaven, bakit parang kinokontrol mo yung whatever feelings na Ayun naman po.
Ganyan, Kaya naman. kaya din yung reaction ng story ko eh. Noong una pa lang. Basta po yung, kami po ni Marco, sobrang happy po kami na kami po yung magka-work, kami po yung magka-partner, and we're just, ako, personally, I'm really enjoying my time with him. So, yun po. Last na lang, Heaven, ano yung binalikan mo sa PBB para maging, kasi yung mga scene yun, obvious, parang very authentic yung kilig mo eh. So, may mga moment ba sa loob ng PBB talaga na nakatulong para at least kiligin ka na gusto ngayon? Siguro dahil best friends kami sa PBB po noon. So, nakatulong yung same humor po namin and also yung nagko-complement yung personalities natin. So, yun po yung... Yun po yun. Hindi, ayoko na sa Ayan, sige, nahiya si Heaven. Ikaw na lang direct. Bumalik pa ang feeling sa tingin mo. Since ikaw naman ang nakakakita sa lente lagi. Parang hindi po ako dapat yung sumabot. Pero based on your observation, Based on nakikita ko po, mas naging close po talaga sila. Compared dun sa first day, tapos last day, alam kong nag-deepen yung friendship. Baka lang they're taking, tama nga si Mark, Mema, baka lang po they're taking it slow. Kasi syempre, past heartaches, past ano, gano'n. So, okay nga yung slow kasi I'm sure marami pa sila nagpupunta. pero yung sinabi mo kanina direct, parang ang goal mo rin sana eh, kiligin yung mga manonood sa kanilang dalawa, diba? Ikaw personally, syempre, Super. anong level ng kilig yung na-feel mo sa kanila? Ganito. Hindi, sobrang... Sa tingin mo saan nagagaling yung kilig na yun? Po? Sa tingin mo saan nagagaling yung kilig na yun? Kasi authentic kasi yung feelings nila sa isa't isa. I mean, yung... Okay, yan, authentic yung feelings nila sa isa't isa. So, Siyempre, sa workshop ko kasi, tinuturo na hindi po uma-acting dapat. No acting workshop namin. So, you just be the character. So, sometimes, siguro kaya ganun. Sincere, authenticity, being real, yun yung